Yan guys, good afternoon. Welcome ulit sa channel ko. At ito, nandito tayo sa sa bukid. At may kukunin lang tayo saglit na dahon. Ay, damo. Basta damo 'yun, ilalaga or ano. Hindi ko alam kung anong tawag doon pero nakita ko na kahapon yung itsura nun. Nandito tayo sa bukid ngayon. Ayan. Ayan tanim ng talong. Alam nyo guys, nakakatuwa tong yung talong dito. Yung mga talong, maliit lang siya. Pero tsaka saglit lang siya kung tumubo. Mga lang siguro yan, mga ilang araw lang. Mga wala pa isang linggo yata, meron na naman siyang bunga. Saglit lang yung tumubo yung niya. Yan na yung bunga. Ayan. Meron na kagad. Sa ibang may-ari nito eh. Ano. Yung nakaraan nung tayo, nung nagtanim tayo nung nakaraan. Doon sa may kabila banda, doon nung nagtanim tayo ng palay doon sa banda ron. So to, actually nandun yata sila ngayon sa nandun sila sa may maisan. Ayun, sila, nagbabalat ng mais. Ayun, doon sa banda ron. Kaya kung nakikita nyo dyan. Ngayon kasi yan lang naman kasi tayo dito, pupunta lang tayo para may kukunin lang tayong dahon dito sa area na to, yung kinuha na namin kahapon. Ayan, sa dito mahangin dito sa bukid. Dapat mamayang hapon pa sana kailangan kunin yung kailangan. Ayaw nga pala guys, thank you nga pala sa sa mga nag-subscribe and sa mga bagong subscriber natin. At thank you ng marami sa inyo. And ayun, tsaka din sa mga nagko-comment din sa sa mga videos. So thank you. Ito yung kukunin ko nga pala. Yan yung kukunin kong dahon ngayon. Ay, damo pala. May paggagamitan kasi kami nito. Medical, kumbaga sa herbal purposes yung dahon na to. Ayan ito. Teka, meron pa dito mas mahaba-haba. Sakit. Tusok pa ako Ayan tayo dito. Ay ako. Ayan. Tama na siguro to. Ayan guys, medyo mahangin dito, mahangin. Ang ganda yung yung klima, pero mamaya baka umulan na naman. May palaka. Ito guys yung yung kailangan ko. Ayan. Bali yung need ko lang naman ito yung ugat. Yung ugat lang naman ang kailangan ko dito. Ayan grabe lawak din dito Ayan. Taniman ng palay. Yung harvesting, nag-harvest na sila ng mga ng mais ngayon. Tapos pinapalitan na nila ng palay naman yung itinatanim nila paunti-unti. Kasi di ko alam ba diyan Bagay kasi ang palay kasi pagkadating ng ng summer kasi tagtuyot Kaya siguro ngayon sila nagtatanim para yung ulan. Tipid na rin sa sa tubig. Kasi pagdating ng hindi na sila parang gagamit ng irigasyon. Yung tubig sa ulan, para na doon na lang din nila kinukuha yung pang patubig nila sa sa pagtatanim ng palay.
Ayan. Dami na. Kasi nung nakaraan, no, kung makikita nyo dito, ayan, sa area na ito, dati pa to, ayan o, yung maisan. Ngayon, nagano na sila. Yun doon sa banda ron, nagpaano na sila, nag-harvest na sila paunti-unti ng ng mais. Tapos, susunod nila yung palay. Magpapatanim siguro ulit ng palay. Bali yun yung sa kapatid ng partner ko, siya. Magtatanim yata sila sa Lunes na. Bubunutin na yung mga doon, yung punla. Nilatawag na punla. Tapos itatanim na dito sa sa kabilang sa kabilang lupa. Ayan. Punta rin mamasyal dito sa bukid. Kailan balik lang pa lang ako dito. Siguro mga 3 beses na. Ayos din. Ayan, pasyal muna tayo dito. Tapos ito, pagkatapos kong kunin itong kailangan ko. Ay, mahangin. Ayan. Ayun o. Ay. Grabe yung dito guys. Grabe yung tanim din dito. Malawak din. Pasyal-pasyal lang tayo dito sa bukid. Hangin. Ayan guys, yung tinatawag lang yung tinatawag nila, ito yung tinatawag nila punla. So pagka humaba na yan at tapos na dito sa may kabilang side, yan, alam ko na paararo na to katapos yan, ililipat naman nila to dito. Pero alam ko yun lang muna, kagatulad ng nakarang vlog ko, may muna siya, mayroon siyang tubig na nandyan para mas mabilis siyang itanim. Yan, ganyan kataas guys, ganyan kataas yung punla. Pero sa Lunes pa yata nila pabubunot to. Bubunutin muna itong mga punla nila. Tapos ililipat dito sa kabilang side. Dito or basta bandaron na yata yung paglilipatan. Yun yung mga gagawin dito. Grabe din, mga proseso din pala yung yung pagtatanim ng ng palay. Hindi rin biro yung yung pagka magtatanim. Kaya guys, ayun lang guys. Anong tawag dito, te? Sa ganito? Kugon grass yan Ha? Kugon grass. Ugong crush? Kugon. Kugon? Tawag sa amin timol, yung pang atip. Ay, ito yung pang nilalagay pagka sa sa pang rin? Yung sa pag Sa bubong. Oo. Ayos din Kugon. Oo. Ito yung pinapapainom sa akin ngayon yung yung ha? Gamot. Kaya sabi nga gamot nga daw po yung ugat. Kaya ito inano ko nga Tete, iuwi ko muna po ito. Sige po. Ayan. Rin pala to guys, ginagamit din pala to sa sa halimbawa magpapabubong ka or magpapalagay ka kasi diba usually yung ginagamit yata yung sa mga dahon na dahon ng nyug yung mga ito rin pala kugon tawag. Ito kasi herbal din kasi to. Yung ugat kasi nito gamot sa pagka nilalaga sa tubig. Ngayon. Ayun guys. Ayun ulit, nakapamasyal na naman tayo ulit dito sa bukid. So babalik na naman tayo sa bahay. At dito ko natatapusin yung aking video. So kita tayo ulit sa next vlog ko. So see you in my next vlog. So please like guys, please like, comment, share and subscribe. And guys, click mo na rin yung notification bell para naman updated ka sa bagong videos na ina-upload ko. So guys, see you in my next vlog. Bye bye and God bless.